May na po kamo sa Bicol. Sa video po na ito ay ipapakita ko sa inyo ang LCC Mall dito sa loob ng bus terminal dito sa Naga City, Camarines Sur. Dito po sa Bicol. Kaway-kaway naman po sa mga taga Naga City dyan. Kaya naman sa mga biyahero dyan ay kung may mga nakalimutan kayo dalhin o anumang pangangailangan nyo ay hindi nyo na po kailangang lumayo pa. At shoutout din po sa mga masisipag at matyagang driver, konduktor, tindero at tindera dyan. At sa hinaba-haba nga po ng aking pag-iikot ay sa wakas eto na ang LCC Supermarket dito sa Naga City. At kami po ay papasok na at amin nang aakyatin. Nasa pangalawang palapag po kasi ang LCC dito. At kasama ko nga po pala dito ang aking mga mapagmahal na pamilya. At kung kayo man po ay halimbawa nakalimutan nyo ang charger ng iyong mga gadget, ay wag po kayo mag-alala dahil may mabibilhan po kayo dito. At kung kayo man po ay pagod na o kaya naman ay may hinihintay kayong minamahal, ay pwede po kayo maupo dyan. At ayan na nga po ang LCC Supermarket na pwede nyo pasukin, may bibilhin man kayo o magpapalamig lang. At ipagpapatuloy ko na nga po ang pagpasyal sa inyo. At araw-araw nga po ay may mga naka-sale sila dito. O ayan po, napakadaming sale nila dito araw-araw. Kakan kita na ang ibig sabihin po sa Tagalog ay kain tayo. At dito nga po sa bandang ito ang kanilang food court. Kaya sa mga nagugutom po dyan ay hindi nyo na kailangang lumabas pa ng terminal para kumain. At pwede nyo din po dito dalhin ang inyong minamahal o nais mahalin. At dyan nga po sa baba ay dyan nyo matatagpuan ang mga beauty product. At dahil summer na nga po, kaya naman may mga nakasale din sila ng mga salbabida. Salamat po kaninyo ngamin!